Marhay na hapon sa Indugabos mga tugang, salong mapagpalang hapon sa Satuya Gabos mga tugang, unyanal daw ng Webes, ikapet sa 25 kang bulan ning Nobyembre 2021 mga tugang. Sana yaw kamo sa maray na kamugtakan at inaasahan ko sa Amerika, of course, sa indang sineselebrar ang anyway, sa aga pa man ang Thanksgiving Day. Okay? Magayon ng mga tugang, permi kitang magpasalamat. Yan, aral daw, permi kitang magpasalamat. Kaya yan ang satuyang gibuhon talaga mga tugang. Every day must always be a Thanksgiving Day. Hindi lang yung November o last Thursday of November, pero at least sa Amerika, igwa silang Thanksgiving Day. Dito sa Pilipinas, kaya igwa magitang Thanksgiving Day? Siguro. Pero di ko, aram ko, igwa kita. Pero siguro, kung di man, at least every Sunday is a Thanksgiving Day. Ano? Importante na kita permi magpasalamat. Ano? Permi ugalion ta pagkaaga, pagkabanggi, magpasalamat. Sa Amerika kasi, every fourth Thursday of November is a Thanksgiving Day. May turkey. Yan. Anyway, nakapag-ano na ako duman, ilang beses na rin ako pag-Thanksgiving sa Amerika. Dahil ang sakuyang tugang yaon duman. Anyway, mga tugang, maraming salamat sa talagang pag-aantabay nindo sa programang Marahay na Hapon. Kaya binabati ko po ang talagang masipag na nagdadangog pirmi sa tuya. Lalo na si Sally Samar ng Sorsogon. And of course, ang sakuyang pinsan na nasa Japan. Pirmi yan sa DCGB News Online. Okay? Si Manay Baby, si Manay Tony, and of course, ang amiga ko na yaon sa Manila, si Lulu Nava. Active din siya sa parokya, si Lulu Nava. At the same time, si Manay Ampi at aki na si Alan. At the same time, si Malu Vega Balyon na taga Bacolod. And of course, si Manay Nita, yung taga Catanduanes, sa si Manay Ellen. Talagang nagdadog yan sa tuya mga tugang. So anyway mga tugang, magayon sa tuya pagurulayan ngunya na hapon, manunong diyan sa katapusan kang mundo. Hindi ko kamo tinatakot. Kaya nga ang sabi sa tuya mga tugang, huwag kayong matakot. Alam ba ninyo ang salita o talata o verse ng huwag kayong matakot, huwag kayong matakot, do not be afraid. Actually, ginamit ng Santo Papa yan noong nakaraang World Youth Day dito sa Pilipinas. Do not be afraid, do not be afraid. Yan. Kasi mga tugang kadaklan sa tuya, mga natatakot. Pero alisin natin ang takot na yan, palitan natin ng pagtitiwala. Okay? So mga tugang, iyan ang pangapunan sa tuya, na huwag tayong matakot, kundi tayo magtiwala sa Diyos. So yun, 365 times, grabe 365 times, mahihiling mo ang verse o talata ng do not be afraid sa Bible. Okay? Do not be afraid. Never fear. Yun. So, wag tayong matakot. Siguro, mga tugang, talagang sinasabi sa tuya ng Diyos na everyday, wag kayong matakot. Alam mo, sa panahon ito ng pandemya, ng COVID-19, nababalot pa rin ang mga tao sa mundo ng takot. At marami ang nagtatanong. Ang tanong nga nila ay ganito, hanggang kailan ba magtitiis tayo? Okay? Hanggang kailan tayo magtitiis sa hirap? Kailan ba tayo
kailan ba matatapos ang COVID-19? Wala na bang katapusan nito? Yan, minsan, pupunta sa hopelessness. Katapusan na ba ng mundo ito? Pero alam niyo mga kaibigan, kung talaga atin pagninilay-nilayan ang salita ng Diyos, yan ang dapat natin pakinggan. If there is important news every day that we have to listen, is the good news. Amen? Mga tugang, yan, importante yan. Not the bad news, but the good news that God is with us. That is the good news. Alam, minsan, tayo mga tao ay talagang nababalot na rin sa mga fake news. Hindi lang sa bad news, kundi mga fake news. Because itong demonyo talaga ay try to spread lies. Talagang kasinungalingan. But the truth is, God is powerful than the devil. Okay? Gusto kasing agawin ng demonyo ang trono ng Diyos. At minsan gustong agawin ng tao ang trono ng Diyos. Okay? Kaya tingnan ninyo, miski sa balita, gustong agawin ang magandang balita ng masamang balita. Kaya tayo ngayon dito sa DCGB, at least every day, mayroon kayong magandang balita. Yan ang napakaganda mga tugang. So, pero bago tayo magpadagos ka sa tuyang magandang balita, every day nagtataw si Father Boots ng magandang balita, inspirasyon. Hindi lang sabi ko ako nagbibigay ng impormasyon, kundi ako ay nagbibigay ng inspirasyon galing sa revelation, God's revelation, the Bible. Okay? Yan po ang importante, ang good news. So tayo muna ay magdasal mga tugang. Ang ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na makakamhan asin mamumuton, minadulog po kami sa imo bago kami napuon kasamoy ang programang Marahay na Hapon. Nabindisyon po nindo ang sa programang iniho, lalong-lalo na ang istasyon ng mga DCGB, ang mga programa sa DCGB. Bindisyonan po nindo. At bindisyonan po nindo, Panginoon, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtatrabaho, ang lahat ng mga tumutulong, at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig o sumasubaybay sa DCGB. Na ilayo niya po kami sa anumang masama, sa anumang disgrasya, upang kami kasangkapanin sa pagpapalaganap ng iyong kaharian ng katotohanan dito sa mundo. Kaya tulungan po ninyo kami na tularan namin si Mama Mary, na ina ni Kristo, na iyong anak, na kami ay maging tulad niya, maging tagapagdala ng mabuting balita. Kaya ngayon aming dinarasal ang memorary. Alalahanin mo, kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami ng mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami yung dinggin at kawaan. Ang lahat na ito hiningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga kaibigan, gusto ko rin batiin si Leandro Navarro Gianan na taga Birac, Catanduanes. Okay? So gabos na mga nagdadaog sa tuya mo niyan, si Marivic Asupardo. Good afternoon daw, Father. Okay? So gabos ka mo nagdadaog sa radyo, sa DCGB News Online. Maraming salamat. But anyway mga tugang, bago kita magpadagos sa tuyang pag-urulayan mo niyan, huwag tayong matakot. Mag-commercial muna tayo.
Ang oras po mga tugang ngunyan ay 18 minutos makalipas ang 1:00 ning hapon. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1,000,000 na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Tay, hindi ka nawawala ng ginagawa? Naglilinis ng bahay, naghahanda ng agahan, at kung ano-ano pa. Pag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ginagawa mo lahat para tulungan kami. Nakikita ko nga si nanay na laging nakangiti at masaya. Idol kita, tatay! Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Ang ibig sabihin ng hepatitis ay pamamaga ng atay. Isa sa bawat 10 Pilipino ay mayroong viral hepatitis. Isa ka na ba doon? Kaya alamin kung ikaw ay mayroon nito. Mahalagang magpa-screen at magpapakuna laban sa viral hepatitis. Tandaan, kapag may malusog na atay, siguradong sasaya ang buhay. Ugaliing magpakonsulta sa doktor para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise, pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit na sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly.
Okay mga tugang, balik po kita girarayan sa programang Marhay na Hapon with Father Butz Bomba, COP. At gusto ko pong batiin si Marian, nagdadawag sa tuwi ko niyan sa DCGP News Online. And of course, nag-text sa kuya niyan si 2725, hello. At of course, si 7504, good PM Father Butz, nakikinig po kami sa iyo. Araw-araw dito po kami sa Bakakay. Happy listening po sa asawa kong si Ed Volante. God bless you po. Father, ingat po lagi. Thank you very much po, 7504. Okay, mga tugang, padagusta ang satuyang pinag-urulayan nga ni na huwag tayong matakot. Ano? Kasi talaga sa mundo, marami ang nananakot. No? Maniman sana, oy, magdi-the end of the world na. Tingnan mo, magdi-the end of the world. Alam mo mga tugang, huwag kayo maniniwala dyan. Ano? Kasi ang makakaaram lang talaga at makapagsasabi lang ng the end of the world ay ang Diyos lamang. So, hindi ang anghel, hindi ang mga santo, ni propeta o manghuhula, kundi Diyos lamang. Okay? Kaya huwag tayong matakot. Ang importante, parang huwag kayong matakot, gumawa lang tayo ng mabuti. Ano? Kasi ang taong gumagawa ng mabuti, hindi natatakot. Ang natatakot, yung gumagawa ng masama, lalong-lalo na ang mga sinungaling. No? At nagpapakalat pa ng kasinungalingan. Matakot kayo. No? Yan ang problema eh. Yan mga, tandaan po natin, may kasabihan na sa panahong ito, huwag tayong matakot. Ano? Kasi importante palakasin natin ang ating pagtubod. Sabi nga, pakusuguntaan sa tuwing pagtubod sa Diyos. Ang paglaom sa Diyos. Alam mo, si Tony Robbins, saro iyan sa kuyang mga pigdadawog sa YouTube. Gusto kong i-share ang sa iyang sinabi, mga tugang. Ano? Na, alam mo, ang takot saka excitement ay pareho lang. The same feeling. Kasi di ba, pag na-excite ka, o natatakot ka, tumataas ang sa imong pressure. Ano? Nangangamba ka. Natural lang yan. Pero pagkakaiba nito, ang fear, ang tinitingnan kasi ng fear, yung negative. Ang tinitingnan ng excitement, positive. Yan ang pagkakaiba. It depends on the ugali. Sabi nga, depende naman sa ugali yun eh. Okay? The only difference between fear and excitement is your attitude about it. Yan. Attitude, ugali. Kaya mga tugang, importante yan eh. Ano bang ugali natin? Ulitin ko. The only difference between fear and excitement is your attitude about it. Okay? So often fear is the same emotion as excitement. Yan. It means you are breaking ground. Okay? So yan po ibig sabihin, nandyan po yan. Fear is gradually replaced by excitement and a simple desire to see what you can do on that day. Yan. So, in other words, pag may mga fear tayo, transform fear into excitement. How? Make the changes you desire. Yun. Depende. Nasa tuya na yan kung ano ang sa tuyang pighihiling. Okay? Kasi ang fear, ang pigiling mo sa fear, ang negative. Ang pigiling mo sa excitement, kaya excited ka, may anticipation ka, is your desire. Okay? Kaya importante yan. Sabi ni 0616, maraming hapon, Father Butz. Okay, thank you din. Maraming hapon sa imo. So, di kita matakot kasi yaon sa na iyan mga tugang. Baguhunta ang sa tuyang pag-iisip. Okay? So, importante talaga mga tugang iyan. So, kaya nga, ngunya na aramta na ang pagkakaiba ka ang, sabi nga, ang
may pagkakaiba kang excitement sa fear ay sa ugali ta. Okay? But importante mga tugang, sabi nga ni, may sinabi sabi ko kasabago si Tony Robbins, magayon itong gusto kong i-share sa Indo eh. Ano, sabi ni Tony Robbins na well, sabi nga, the only difference between fear and excitement is what we label it. The two are pretty much the same physiological emotional reaction. With fear, we put negative spin on it. Oh no! Diba? Pag fear, oh no! English yan. Pero pag excitement, we give it some positive English. Oh boy! Oh boy! Yung mga tugang yan. Pag fear, oh no! Pag positive, or sinasabi excited ka, oh no boy! Oh boy! Yan, oh boy. Okay? Alam nyo, yan importante. What's the other side of fear? Is excitement. Half the adrenaline. This could be really great. So if you could be afraid because you don't know what's the other side, ang importante daw, deep breath. Okay? Deep breath. Okay, importante mga tugang iyan, ha? So, alisin natin yung takot na yan. Okay? Fear is excitement without the breath. Okay? Kaya, kaya pag kamu nalulungkot, ang importante, huminga kayo. Okay? So, yan mga tugang. Hindi, kung nakukuha tuloy itong, sabi ko kasubago itong fear na, kay Robbins, ano? Hindi ko nakuha tuloy. But anyway, magayon sa sinabi niya kasi one time about fear. Okay? Na, well, sabi nga na ang fear is talagang is a matter of attitude. Okay? So, but anyway, mga tugang, yun ang sinasabi sa tuwa ng kagurang na huwag tayong matakot. No? Kasi ang katapusan ng mundo ay yun ang kaligtasan natin. Para halimbawa, ngunyan na may natagpuan na ng vaccine sa COVID-19 at lalong-lalo na igwa na naman ng gamot. No? Gamot itong monopiravir ba yun? Meron doon eh. Yun na sinasabi na mild to moderate na COVID-19, may gamot na. In other words, huwag tayong matakot. Maniwala tayo. Ang problema kasi, alam mo, sa buhay ng tao, importante yung beliefs. Totoo naman talaga yun eh. A man without beliefs, mahirap po yan. Importante sa buhay, may paniniwala ka. Kasi kung wala kang paniniwala, subukan mo na mabuhay ka, palagi kang nagdududa, palagi kang nagdududa na lang, ano mangyayari sa imo? Subukan mo nga. Halimbawa, makakang ka sa restaurant, nagdududa ka, ay naku, baka may poison iniyo. Araw kayo ni. Halimbawa, dumang ka sa opisina, may nakagalit ka na office member. Ayan na nga, co-employee mo. Ay, baka traidoran ako kayo niyo. Hindi ka naman opisina. Ano mangyayari sa imo? Kaya nga, alisin natin ang fear. Because fear would lead to doubt. Okay? Or doubt would lead to fear. Alisin natin yan. Ang importante, belief. Okay? Have a strong belief. Okay? Alam nyo, gusto ko bago tayo mag-break mga tugang, may sinasabi na talagang we have to have strong belief. Okay? Yung importante mga tugang na makusog ang satuyang pagtubod. Kasi gani, pag ang taong naniniwala ay magkakaroon ng himala. Ang himala po ay nandun lamang sa mga taong naniniwala. Walang himala kung walang maniniwala. Okay? Kaya nga sabi ng Panginoon, your faith has saved you.
Hey mga tugang, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng pagpapagiromdom at tayo muna ay magbigay ng break. Ang oras ko niyan ay 33 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Sa Indokang, ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Wilkins Distilled, worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Alaxan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Okay mga tugang, kumusta po kamo? Di kamo natatakot? Ha? Huwag kayong matakot. Yan yung talaga naman ang pangapudan ni Father Boots. Ano? Totoo, kabus kita natatakot, pero di kita matakot. Ano? Kasi naman, kung may katatakutan kita, ang katakutan ta ang magibo ng karatan, magibo ng masama, no? O ang katakutan ta ay ang paggawa ng masama. Okay? Yan ang talaga. Okay? Kaya huwag tayong matakot. Importante hindi ko nangangahulugan ang mga bayani, hindi natatakot. Ibig sabihin, natatakot sila na gumawa ng masama. Ang napakaganda. Mga iba na hindi bayani, ay hindi sila natatakot na gumawa ng masama. Sige lang, gawa ng masama. Yun, sa bandang uli, yan ang nakakatakot. Isasabihin ko sa inyo, ngayong araw nito, hindi siya natatakot gumawa ng masama. No? Sige lang, gawin mo ang gusto mo. Kahit masama yan, magsinungaling ka, mandaya ka, mang-api ka, gawin mo. Pero alam mo, bandang huli, dapat matakot ka. Kasi may balik yan. Okay? Kaya ngayon, ang importante, huwag kang matakot ka ngayon, okay? Matakot ka na gumawa ng masama. Hindi natatakot na gumawa ng masama. Yan ang importante mga tugang eh. Marami mga tao ngayon, ang nangyayari, hindi naman natatakot gumawa ng masama eh. Sabi kasi nila matakot ka pag mahuhuli ka. Gawin mo lang kung anong gusto mong gawin. Huwag ka lang magpapahuli. Kung hindi ka nahuhuli, darating ang panahon, mahuhuli ka rin. No? Kapag lahat naman po ay talagang may hangganan. Totoo naman eh. Wala naman masasabi walang hangganan. Alam mo yung naalala ko sinasabi ni Tony Robbins. Sabi ko kasi bago, do not be afraid of new ideas. Be afraid of old ideas. Kasi minsan, yung mga old beliefs, bago sabi ko sa inyo, mga old beliefs, old ideas, lalong-lalo mga naapuntang superstitious beliefs, ang apunta false beliefs, kaya nga mga maraot na paniniwala na yan. Iwasan natin yan sapagkat yung mga maraot na paniniwala na yan ang magiging jail, no? Kulungan, no? Magiging kulungan yan. Hindi po dapat. Okay? Dapat huwag tayong pakukulong sa mga maling paniniwala o maling akala. Okay? Mali po yan eh. Kaya nga, sabi nga ng Panginoon ako ang katotohanan. Ano? Ako ang daan at ako ang buhay.
Okay? At akala kasi nila ang facts is truth. Okay? No, not all facts is truth. But the truth is the person, si Jesus. Okay? Ayan, sabi ni si Tony Robbins, sabi niya, do not be afraid of new ideas. Okay? Be afraid of old ideas. They keep you where you are and stop you from growing and moving forward. Okay? So, sabi nga ni, concentrate on where you want to go, not on what you fear. Okay? So, importante yon. Stop being afraid of what could go wrong and start excited of what could go right. Yan ang sabi ni Tony Robbins. Magayon yung mga tugang iyan ha, na pagirumdum sa indo, mga nagdadangog sa estasyon na iniho. Yan ang maray na bareta o maray na paanyaya, pagirumdum ni Father Boots sa indo, mga tugang, ang mga sinabi ni Tony Robbins. Si Tony Robbins, mga tugang, bakit gustong-gusto ko siya? Kasi siya sa mga mahiling mo sa YouTube, kung mag-YouTube ka mo, yung motivational speaker. Okay? At ulitin ko, sabi niya, stop being afraid of what could go wrong. Kadaklan sa tuya, natatakot. Baka magkamali ako eh. Baka magkamali ako. Yun nga, ang mangyayari. No, naunahan mo na, inunahan mo na. Baka magkamali. O di nagkamali ka tuloy. But start being excited of what could go right. Yan, importante. Sabi ko kasama ko sa inyo mga tugang na fear and excitement have the same feelings. So anong pipiliin mo? You gotta be afraid or gotta be excited? Wow, grabe, no? Importante mga tugang yan sa buhay. Get excited, man. Sa buhay. Pag wala ka ng gana sa buhay, magagadang ka na. Dapat ganado ka pa rin. Ganado, perming ganadong-ganado. Hindi lamado. Okay? Para ng bulang. At tandaan ng mga tugang, magayunin ninyong pagnilay-nilayan na stop being afraid. Okay, sulat din yan. May papel ka mo? Isulat din dito. Kasi ngunyan, kadako lang mga taong nananakot, tinatakot, o natatakot, yun, takot na takot, takot. Bakit? May mga taong nananakot. Minsan, may sarili yun, ganun din eh, gagamitin. Kakastiguin ka ng Diyos. Ginagamit pa ang Diyos, ha? Paparusahan ka ng Diyos. Gamit pa ang Diyos. Alam niyo mga tugang, pati ang Diyos, ginagawang pananakot. Naalala ko tuloy yung minsan, nadawag ko yan eh. Sabi ko itong, one time nandun ako sa squatter area. Sorry mga tugang ko mahirap. Pero totoo naman nadawag ko eh. Na nagpanting yung tenga ko. Sabi ko itong nanay, papaluin ka ng Diyos. Grabe. Ang Diyos pala na mamalo. Kaya nga, yung mga bata ayaw maniwala sa Diyos. Bakit? Yung mga magulang mismo ang nagtutulak sa kanilang anak na maniwala at sundin ang demonyo. Mga magulang, mag-ingat kayo sa mga salita ninyo, ha? O kahit kayo mga tao, mag-ingat tayo sa mga salita natin. Huwag natin sasabihin, papagalitan ka ng Diyos, paparusahan ka ng Diyos. Pero sino magpaparusa? Kaya sabi ko, one time nasabi ko sa klase yun eh, pag ang nanay ninyo nagsabi, sabi ko sa mga bata, pag ang nanay ninyo, narinig nyo nagsabi na, papaluin kita ng Diyos. Sino nagpalo? Nanay o ang Diyos? Nanay, alam ko na ang Diyos. Ikaw pala ang Diyos. Yun na ngayon. Kaya maraming hindi naniniwala sa Diyos eh. Bakit? Ginagamit natin ang Diyos na panakot. Minsan, ganun din eh. Papagalitan ka ni Father. Nakita ko. Natakot tuloy sa akin. Takot na takot yung bata kasi pag nakita si Father, pagagalitin daw siya kasi maingay sa simbahan. Nagawang pang panakot si Diyos, pinapanakot si Father.
naman ganon. Ano? Kaya huwag tayong mabuhay sa takot. Mabuhay tayo. Get excited. Life is something that you have to be excited rather than to be afraid. Kasi mga tugang, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos nagpapagirumdom. Maghanap buhay muna tayo. Ang oras muna ngunyan, mga tugang, ay 48 minutos malipas ang 1:00 ng hapon. Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo, pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang Doc Alternativo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ng virus. Alaga daita na reparo na tibaad nakagapotan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Okay, mga tugang, get excited rather than getting afraid. Importante mga tugang yan. You know, sabi nga ni Tony Robbins, magandang sinasabi niya, when you are grateful, fear disappears. Kaya kung alisin natin ang takot, dapat tayo palaging ay nagpapasalamat. Kaya yung mga taong palaging nagpapasalamat, they are always happy. You know? When you are grateful, fear disappears. Kaya tingnan mo, ang taong palaging mapagpasalamat, palaging nakagurumdum ng kabutihan, ang nakikita niya ay kagandahan, kaya nga di siya natatakot. And remember, when you are grateful, fear disappears and abundance appears. Okay? So, yung importante mga tugang iyan, ha? Kaya dapat aliw natin yan, takot na yan. Yeah? Ulitin ko, sinabi ko sa bago, focus on where you want to go, not on what you fear. Kasi wala kang magagawa. Kung halimbawa palagi kang takot, wala kang magagawa. Wala kang talagang magagawa. Okay? Sinasabi nga, people are not lazy naman. Hindi naman talaga tamad ang tao. They simply have impotent goals. Ibig sabihin na dahil mga
that is goals that do not inspire them. Okay? So, importante talaga ang gibunta na maghanap talaga ng karahayan sa buhay. No? So, sabi nga, don't let fear be a jailer, but simply a counselor. Okay? So, stop being afraid what could go wrong and start being excited of what could go right. Okay? Importante palagi yan. So otherwise, pag palagi kang natatakot, ay talagang wala kang magagawa. Okay? So, paano magagawa natin yan? Live your purpose. Yan. May mga tao talaga kasi di nabubuhay na aayon sa purpose. Yan. Live your purpose. Yan ang importante. You must have a sense of meaning. You must have a sense of purpose. Okay? And then, importante, give positive meaning to everything. Ang problema sa tuya, mga tugang, we give meaning, but not positive meaning. Okay? Oh, nag-upload si Manay Sol, may siguro may Manay Sol, kumusta? Dali, nawara, okay. Anyway, nag-upload siya kasubago, si Manay Sol. So, number 1, know your purpose. Number 2, give positive meaning to everything. Okay? Don't be afraid to take risks. Okay? Life is a risk. Okay? Through wins and losses, your response is key. Simply learn from both negative and positive. Okay? Alam mo, you don't only learn from positive, you also learn from negative. That is what we call lesson. Okay? Okay, sandali. Manay Sol, kumusta? Sandali. Medyo maluya ang ano. Okay, sige. Sandali. Maluya. Sige. Okay, maluya ang... Sabi ako, ako manining ko niya. So, nagadangog-dangog ko lang ini sa kapwa ko. Totoo. Sabi ba ganinda? Okay. Nawara si Manesol. Okay. Anyway, maluya ang signal ko digdi sa kwarto, kaya talagang yan ang problema. Ang signal ko digdi sa kwarto, saro sa ang bar ng Globe sa Smart. Okay? Alam mo, sana digdi sa maluya digdi talaga sa Aquinas sa UST ang signal kang Globe and Smart. Paano kaya lalakas yan? Ano? Anyway, mga tugang, yung gustong ibahagi ng Manay Sol. Na may gusto siyang ibabahagi. I-text mo na sa Manay Sol, parang siguro sa kuyang basahon ito. Yan. Sabi ni 0616, Maraming hapon, Father Boots. Every day is a Thanksgiving Day po. Mula sa pagising sa umaga sa Biblia na natanggap natin sa kabila ng sitwasyon natin, pero di dapat tayo matakot, manalig tayo sa Diyos lagi. Maganda yung sinasabi mo, 61. Magayon talaga yan. Kasi alam mo minsan, nadadala tayo sa sitwasyon. Okay? At huwag tayong padadala sa sitwasyon. Maaari natin na baguhin, maaari hindi natin mabago ang anumang sitwasyon, ngunit maaari natin baguhin ang ating disposisyon. Ulitin ko mga tugang magayunon Alam mo, sa buhay natin, we are not in control of everything. There are things we are in control, and the things we are in control are only yung tayo. Alam mo, makokontrolan ko kung anong sasabihin ko. Pero hindi ko makokontrolan ang maririnig ko. Hindi ko makokontrolan ang makikita ko, pero makokontrolan ko ang aking tititigan. Yan. In other words, importante ang mga tugang. So there are things in life that we can control, and most of the times there are many things in life that we cannot control. Okay? So maari nating hindi mabago ang anumang sitwasyon, ngunit maari natin baguhin ang ating disposisyon. Kaya mula sa takot at pangamba,
magagawa natin baguhin ang ating disposisyon kung ilalagay natin ang ating pagtiwala sa Diyos. Okay? Kaya, okay, may sinasabi si Manay. Okay, Manay Sol, kumusta? Ito po, dagdagan kaya sa cellphone ko pong sarok. At hindi naman po ako nagtawan, Father God. Okay, sige. Ano gusto mong... Ko, dahil man nadangulso ko niyan. Namatay na niyan yung cellphone ko. So, traot. Ang sabi ko, sabi kang mga iba, sabi lang, kumain ka aplikasyon, yaon duman ang mga tentasyon. Ano sabi mo ito? Kung saan ang... Kung yaon ang tentasyon. Ano yung sabi mo? Nawara. Okay, nawara. May sinasabi niya, kung ano ay ang tentasyon. Ano? Yun. So, kaya mag-ingat kita, mga tugang, kasi yaon talaga ang tentasyon. Ano? Pero sinabi nga ng manunulat, hindi ginagawang madali ang pananampalataya ang mga bagay-bagay. Ginagawa nitong posible ang mga bagay-bagay. Okay, tanda natin yan importante mga tugang na mula sa takot at pangamba, magagawa natin baguhin ang ating disposisyon kung ilalagay natin ang ating pagtiwala sa Diyos. Okay? Kaya maniwala tayo, hindi ginagawang madali ang pananampalataya ang mga bagay-bagay. Ginagawa nitong posible ang mga bagay-bagay. Kaya sa mga taong dahil natatakot, posible yan. Sa taong mananiniwala, posible yan. Kaya mga tugang, inabot tayo ng oras ng pamamaram, kaya kita ngunyan ay mga na kansatuyang pangadjion na ng San Miguel Arcangel. Tangalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Pinawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga puso sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na spirito na gumagala sa salibutan. At nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Ang ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. So Diyos, babalas po sa inyo kabos mga tugang na naginanyog ka sa tuyang programang Marhay na Hapon. Sana po nakatawa ko sa inyo ng inspirasyon. Huwag tayong matakot. Okay, tanda natin, focus on what you can do rather than on what you cannot do. Okay? Tanda natin mga tugang na importante na tayo palagi ay maniwala sa Diyos sapagkat tayo ay kasama-sama. Ito po muli si Father Boots Pambase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi, na nagsasabi sa ito, Marhay ang Satuya. Bye-bye for now. We are gifted to give and live our gifts. Mercy, compassion, justice. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise, pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Move more, eat right.
Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Gaano ka katutok? Sintutok ni Bisor sa assembly line? Sintutok ni Bianan kapag nagluluto kisinigang? Gaano ka naman daw katutok kung ika ang treatment partner kontra sa tuberculosis ni Mrs. o ni Ama o kantugang na lalaki o babayi? Matindi ang bagsikan bakterya na kausakan TB kaya ang burulungan kontra digdi arug kaan katindi. Ang TB nabubulong. Urual daw asin pigaabot na 6 na bulan sagkod 2 taon ang burulungan. Depende sa klase kan TB na binubulong. Kaya dapat matuto ka bilang treatment partner ni Mrs. o ni Ama o kantugang na lalaki o babayi. Dahil siya dapat magpalya sa burulungan. Mag-apod sa saindong nurse o doktor para sa iyang supply kan libreng bulong sa laog kan sarong bulan. Tutukan man kung may mamatian siyang side effects. Nabubulong ang mga side effects na ini kaya tauan siya kikusog kibuot asin tibay kidaghan. Ngani siya TB-free, dai magpalya sa burulungan. Bilang treatment partner, magintutok na may kairibang, tender, loving care. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Di Cauledo na kami. Hiliho niyang produktibo, lat mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehan ibig sa barangay San Jose, Dinubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kan relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo. Kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Tay, kising ba po kayo? Sa araw, todo sa suporta si tatay habang nagpapa-breastfeed si nanay kay baby sa unang 6 months. At sa pagpapa-breastfeed, kasama ng ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Sa gabi, tuloy lang ang pagtulong ni tatay upang makapagpahinga ng maayos si nanay. Hindi lang naman si nanay ang kailangan ni baby, pati si tatay ay hinahanap-hanap din niya para ihele at kantahan siya. Tulog na po ako, Tay. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bakubulong as hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oras sa Pilipinas, alas 2:11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Lilimitaran kan Commission on Election o COMELEC ang numero kan mga tawo na tutugutan makalaog sa canvassing venue sa maabot na halalan 2022. Pas ini sa ipinaluwas na regulation o na regulasyon sa Resolution 1073-1 na binilog kan Nobyembre 17 kung saan sinaro-saro kan COMELEC ang mga health and safety rules sa mga Board of Canvassers. Nakapalaman sa nasabing resolusyon na sarong representante sana kada partido asin saro naman na representante kan independent candidate o kandidato ang tutugutan na makalaog sa canvassing venue. Mantang sarong council sa kada kandidato asin vouchers man sana ang pigtutugutan sa sarong venue.
Kay puhan man na fully vaccinated ang mga board of canvassers, asin ang mga dai pa nakakompleto nin bakuna, obligado nga magsararom sa antigen test. Yan ang pang 2:00 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod.